May mga nilalang na hindi marunong magsalita, pero sila ang unang nagmamahal at huling umaalis. Sa isang tahimik na bukid, may isang kalabaw na hindi kailanman umalis kahit wala ng dahilan para manatili. Lumaki si Tomas sa hirap. Bata pa lang siya, kasama na niya si Kalbo, ang kalabaw na tumulong sa kanya sa bawat araw ng pagtatanim at pag-aani. Sa ilalim ng init ng araw at sa gitna ng putik at pawis, magkasama nilang binuo ang buhay na meron siya. Hindi lang hayop si Kalbo para kay Tomas. Isa itong kaibigan, kasama sa bawat pagod at saksi sa bawat pangarap na pilit niyang inaabot. Tuwing gabi, matapos ang mahabang araw ng trabaho, uupo si Tomas sa tabi ni Kalbo. Kinakausap niya ito tungkol sa kanyang mga problema, mga takot at mga pangarap. Hindi sumasagot ang kalabaw, pero palaging nakikinig. Sa bawat tahimik na sandali, nararamdaman ni Tomas na hindi siya nag-iisa. Ngunit isang gabi, dumating ang malakas na bagyo. Ang hangin ay parang galit na sumisira sa lahat ng madaanan. Ang ulan ay walang tigil, parang gustong lunurin ang buong bukid. Sa loob ng ilang oras, ang mundong pinaghirapan ni Tomas ay nawasak. Nang tumila ang bagyo, wala nang natira. Sirang kubo, lubog sa tubig yung palayan, at walang ani na maaasahan. Naupo si Tomas sa gitna ng kanyang wasak na bukid, hindi makapaniwala. Para bang kinuha sa kanya ang lahat ng pag-asa. Wala siyang pera, wala siyang pagkain, wala siyang ibang mapagkukunan. Dahil doon, napilitan siyang gumawa ng desisyong ayaw niyang gawin. Kailangan niyang ibenta si Kalbo. Dumating ang mamimili kinabukasan. Hawak ni Tomas ang tali ni Kalbo. Nanginginig ang kamay habang pilit niyang kinokontrol ang emosyon. Ngulit nang subukan nilang hilahin ng kalabaw, hindi ito gumalaw. Manatili itong nakatayo sa tabi niya, matigas at determinado. Hinila nila ito, pinilit. Ngulit lalo lang itong tumibay sa pagkakatayo. Parang sinasabi nitong ayaw nitong umalis. "Pasensya ka na," bulong ni Tomas habang unti-unting pumapatak ang luha sa kanyang mukha. Ngunit sa hadip na sumunod, mas lalo lang lumapit si Kalbo sa kanya. Sa huli, napailing na lang ang mamimili at umalis. Hindi nila kayang pilitin isang hayop na ayaw umalis. Wala ng pera si Tomas. Wala ring kasiguraduhan kung paano siya magsisimula ulit. Pero sa kabila ng lahat, hindi siya iniwan ni Kalbo. Kaya kahit mahirap, pinili niyang lumaban muli. Araw-araw, bumangon siya ng maaga, dala ang pagod at takot, ngunit may konting pag-asa. Kasama niya si Kalbo. Unti-unti nilang inayos ang bukid. Nagtanim sila kahit kakaunti. Nagtiyaga kahit mabagal ang progreso. Lumipas ang mga linggo. May mga unang tanim na tumubo. Hindi man ito sapat para sa malaking kita, sapat ito para mabuhay. Sa bawat maliit na tagumpay, unti-unting bumabalik ang ngiti sa mukha ni Tomas. Ngulit napansin niya habang lumilipas ang panahon, may nagbabago sa Kalbo. Unti-unti itong nanghihina. Mas mabagal na ang galaw nito, mas madalas na itong huminto. Ngulit sa kabila ng lahat, hindi ito tumitigil. Araw-araw, patuloy itong tumutulong. Parang ayaw nitong iwan si Tomas hanggat hindi pa siya nakakabangon. Isang hapon, habang nagpapahinga si Tomas, biglong bumalik sa kanya ang isang alaala mula sa kanyang kabataan. Noong bata pa siya, minsan siyang nalunod sa putikan matapos ng isang malakas na ulan. Wala siyang kasama noon, walang makakarinig ng kanyang sigaw. Unti-unti siyang hinihigop ng lupa, hanggang sa may humila sa kanya. Si Kalbo. Kung hindi dahil sa kalabaw na yon, matagal na siyang wala. Napaluha si Tomas sa alaala. Ngayon lang niya lubos na naintindihan kung gaano kalaki ang utang na loob niya. Isang gabi, tahimik ang paligid. Walang hangin, walang ulan. Ngunit may kakaibang bigat sa pakiramdam. Lumapit si Tomas sa Kalbo. Hindi na ito tumayo. Umupo siya sa tabi nito, hinawakan ng ulo nito, at nanatili roon buong gabi. Hindi siya natulog, hindi siya umalis, hindi niya iniwan ng kalabaw.
katulad ng hindi siya iniwan nito sa lahat ng panahong kailangan niya. Pagsikat ng araw, tahimik na si Kalbo. At sa unang pagkakataon, si Tomas na ang naiwan. Hindi siya umiiyak ng malakas. Tahimik lang siyang nakaupo, hawak ang kalabaw, habang dahan-dahang tumutulo ang luha niya. Parang may bahagi ng buhay niya na tuluyang nawala. Nagpasya siyang ilibing si Kalbo sa mismong bukid kung saan sila magkasamang nagsumikap. Habang naghuhukay siya, may natamaan ng pala niya sa ilalim ng lupa. Hinukay niya ito. Isang lumang lubid at piraso ng kahoy. Napahinto siya at biglang bumalik ang alaala. Ang araw na muntik siyang mamatay sa baha. Ang lugar na yun mismo ang lugar kung saan siya nalunod noon. At doon niya natandaan ang isang bagay na tuluyang nagpabigat sa kanyang dibdib. Hindi lang siya minsang iniligtas ni Kalbo. Araw-araw, pinili siyang iligtas nito. Sa bawat pagod, sa bawat sakripisyo, sa bawat araw na nanatili siyang sa tabi niya, kahit pwede naman itong iwan siya. Hindi ito kalabaw. Ito ang dahilan kung bakit siya nabuhay. Tahimik ang bukid matapos ang lahat. Mumit sa puso ni Tomas, hindi kailanman nawala si Kalbo. Dahil may mga nilalang na kahit wala na sa pangingin mo, hindi kailanmang umaalis sa buhay mo. At minsan, huli mo lang marirealize na ang tahimik na presensya sa tabi mo ang siyang nagligtas sa buong buhay mo.